Hi Lotte, Charlotte here and welcome back to my channel. At kung di ka pa napag-subscribe, don't forget to click the subscribe button and bell button para updated kayo kung may mga bago akong video. And for today's video, gagawa po tayo ng Oreo Ice Cream. Gusto ko lang i-share sa inyo. Sa mga ingredients na to, wala akong ginastos kasi may nakita akong groups ng Facebook. Pwede kang makipag-barter ng isang gamit kung saan pwede kang mamili kung ano yung gusto mong ipalit dun sa gamit mo. So ako, meron kasi ako ditong bag na hindi ko na ginagamit. So ang ginawa ko, nakapagpalit ako ng Choco. Kaso out of stock yung Choco. Ang ginawa ko, nakapagpalit na lang ako ng ingredients para dun sa gagawin kong Oreo Ice Cream. So if you're interested, just keep on watching. I have here all-purpose cream. Siyempre, bubuksan natin ulit and i-mix natin siya. So, dito nila natin ilalagay. Let's open it. Nilagay ko to sa freezer, kaya ganito. Sarap, gago, masarap daw. Wala pa nga. Let's mix it. Mix na naman si Cola. Akit ka din, Mem. Mem! Dali. Yay! No? No. Baba na. Baba na, anak. Bye. Bye. Cola. So, ina-next na natin ilagay yung kondensada. Let's open it. Tapos, ini-mix natin. Yay! Okay, next. Itatabi muna natin to kasi dudurugin natin yung Oreo biscuits. Gaya, gaya. Di ba English? Bigyan kita. Say it in English. Yay! Kit naman, may lalagyan pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 pieces. Wow, ang dami. Dali na. Oh, say it. Makinig ka muna. May naghihingi ng Oreo. Pero kailangan niya muna magsalita ng English bago siya makahingi ng Oreo. Say it. Dali ka. Tingin ka. Oh, say it. Oh. English lang. Mali! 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 Ano mo naintindihan mo? Can I Oreo? Court kasi yun. Can I? Court. Can I court you? Bakit maliligaw siya? One done! Tangi, lalagay natin dito. Pengi ako. Sarap talaga ng Oreo. Babe. Gugurugan ko. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 pieces lang kasi. Okay na ba yan? Basic ko. Tira mo isa akin. Atin. Huwag na! Lagyan mo na yan dyan. Dami. Ako magalo.